So ayun mga boss, bat in low, dry tayo. Sa kasabay na rin yung basic sanitary sa mga gustong magpa-bat in low dyan ng kanilang mga husky. Ayan po, tignan nyo po. Hindi lang ho Shopee ang ating gamit ngayon mga boss. Again unlimited niya. Uy, baka na made in Korea. Ayun. Kailangan nag-upgrade din tayo sa mga gamit natin, di ba mga boss? Ano? Any point na naman. Yan na naman yung ating word na pilit ginagaya. Ayun Any point of Pangasinan. Ayan po. Open home service kami dyan mga boss. Ayan yung ating magic word na any point of Pangasinan. Ayan. So dog grooming home service po ito sa mga mayroong husky dyan. Ayan, gustong magpa-bat in low. PM lang guys, bali regular client po ito. Thank you. Pangasinan. Ayan, tapos na po. Nag-dry na po namin yung aming husky. Ayan. Tapos na po silang paliguan. Ayan, kasama po natin si paring dyan. Ayan, thank you.